Alright, YouTube, what's up? Right, for this clip, pakita na kung saan paggana ang React. Alright, so mag CMD ta. Open mo CMD and then type dir, which is directory. Then after nyo pag enter sa dir, then mo na siya mo tambad mo gawas tuta ng mga directory ana. Then naka-install na ko ganina lang. Tapos mag cd, tapos pangitaon nito kung sa pangalan na tong directory or asa siya nakabutang sa location or path ni documents. Sa documents man to, so ano siya, mas specify na to. So open tab ano, okay. Alright, sa nato sa documents, sa kung documents, so kita nyo React JS. Ang tingala ko kaya di siya makita no, pero try na lang nato ano, dir or naka hide mong siguro. Then kani, then copy mo, Ctrl C, hard mo kana cd, tapos paste mo after enter na. So nanata sa directory React.js, mag dir na po taga siya. So naka-install na po ko mga node, nagkuha na ko ginanag npx create React app, like nga na React dash app, tapos dot, then kulatan lang niyo itong manggawas sa tanan. So kay human naman ko install, so mag code dot sa ta, code dot morning command line pinagi sa CMD na ma-open ang VS Code, which is ito ang IDE. As you can see, was pop up. So mag npm start na ta, morning command nga para mo-open siya like pareha sa VS, what I mean is sa PHP pag i-on mo tong Apache or server side na katong SAM, tapos i-on mo tong Apache, nga mag-type localhost sa katong nga IP nimo, tapos butang ka port dito kung saan nga port, so automatic siya ma-open mo dito. Like nga nagyapon, pero mas di padali nila pinagyan mga command line sa mga built-ins na nila. So try na to. Ito dili mungot, kay mungot mo ni. So ulatan lang na to. Try ko record nga mungot. I-detect na niya. And after detecting, so as you'll see, it goes here, pero loading pa siya kay napay mga components siguro. And first time pa na ko ning
nakatry na ko React pero wala pigit na ko anong kahimo jud kog app or web app about ani. So for the tutorial kani lang, and thank you sa pag watch. God bless. Peace.